gawa tayo ng tela na organizer na pwede isabit sa pinto o sa wall. Lagyan natin ng 3 bulsa. Magiging ganito yung itsura niya. Tapos, lalagyan natin dito ng magandang design. Tapos, pag ganon. Tara, samahan nyo ako, gawin natin. Kumusta po mga kaibigan? Welcome to Project Hobby, your hobby TV. Ang goal natin sa Project Hobby TV ay magbahagi ng kaalaman tungkol sa arts and craft, sewing, cooking, photography, anything under the sun na may alam tayo. So kung hindi pa kayo napag-subscribe, i-click lang ang subscription button na nasa ibaba. Salamat! So ito yung pinaka-concept ng project natin. Gawa siya sa tela. Pwede siyang isabit sa likod nga ng pinto o kaya anywhere on the wall. Lalagyan nga din natin siya ng art kagaya ng na-mention ko earlier. Itong butterfly, nagawa ko na in the previous video, sa previous vlog natin. Yung ibang elements, ituturo ko sa inyo. Alright? Tara, gawin natin. Yung una natin gagawin, sisigsagan lang natin yung mga edges para hindi sobrang kapal ng fold. Kasi pagdating doon sa main, yan na part, magdodoble tayo ng fold. So, tsaka para hindi lang siya sobrang makapal. Alright? So, ayan, natapos na nating lagyan ng zigzag yung bawat edges ng ating bulsa. Ngayon, tatahiin natin yung pinaka-mouth ng bulsa ng paganon lang. Straight line. Right? Ayan, natapos na nating tahiin yung pinaka-bunganga ng bulsa. Ngayon, ikakabit na natin sila. Right? Alright, so yan. Sinecure ko lang siya ng needle pin kasi ang main goal ko is as much as possible, yung line na nandito, magkapantay-pantay siya hanggang sa dulo. So, para ma-maintain ko yon, sinecure ko lang siya ng needle pin. Uunahin ko lang yung pinakabawang bulsa, then going upward. Right? So, tahiin natin. So yan, natapos na natin tahiin yung mga babang part. Ngayon, tatahiin na naman natin yung sa side. Ifo-fold lang natin kasama na yung bulsa natin ng paganon. Alright? So ayan, natahian na natin yung edges niya ng paganon. Ayan, yung kabuuan niya. And then, on the other side, ganun din. So, ayan. Yan yung maging itsura niya. Ngayon, since sobrang laki ng bulsa, tatahian natin siya sa gitna para hindi siya nakalaylay lang. So, ang gagawin natin, ifo-fold natin sa gitna and then tatandaan natin yung pinaka-middle part. So, tatandaan natin yan and then dun tayo tatahi sa line na yon. Right? So, tahiin natin. So, ayan. Na-fold natin, nalagyan natin ng line sa gitna. Yun yung tatahiin natin.
para siyang nakaganon sa likod. Right? So yung tali natin, tahiin natin ng pagganito para nakababaliktad. Para pag-fold natin, ganun yung magiging itsura niya. Right? Magkabilaan. Right, kagaya ng sinasabi ko kanina. So, pag i-fold natin para doon sa lalagyan na ng ating bakal, parang ganon, pagtahi natin, nakaganon na siya. Right? So, ayan.
ayan, tapos na ang ating wall organizer na gawa sa tela. Scroll natin pababa. Ayan siya. Kasi maliit yung screen natin. So, ayan. Nilagyan ko na lang din ng mga botones kagaya nung na-mention ko earlier para mas matibay hanggang doon sa pinakababa. And then, kinabit lang natin ng tassel. So, ayan. Ayan yung detalye ng ating design. Alright guys, that's it muna for today. Sana may natutunan naman kayong panibagong kaalaman dito sa Project Hobby TV. Kung may mga questions kayo kung paano natin ginawa yung mga specifics dito, comment nyo lang sa comment section natin. At huwag natin kalimutan bigyan ng malaking thumbs up ito ating video, like and share. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli dito sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!